Sobrang dami ng tao. What are you doing with my earrings? I know. Taas na, no? Wow! Ang taas! Yeah, Red Bull. Yes. Close na kalye ngayon dahil nga sobrang dami ng tao dito. Tapos ang dami ding street performers like that So he's gonna set it up. Dami-daming enforcers. Ayan. And because maaga pa, I think it's just around 8 o'clock ngayon. 10 o'clock pa yung start ng celebration of lights. Kaya wala lang. Gala-gala lang muna kami dito sa downtown. What's in there? This is the laughing statues here in English Bay. Isa to sa landmark dito. Nakakatuwa. Look at that. Sige kuya, mahulog ka dyan. Mag-start na yung fireworks. And we're so excited kasi Japan ang magpa-perform ngayon. I think they won for 2 consecutive years. So, nakaka-excite. Ganda ng sunset. Beautiful. Apa! Kuchong! Ang cute-cute na naman dyan. Tinignan nga yun ng mga Max? Max? Aba, sino yun? Anong ginagawa ng batang to? Ano pinapanood mo? Maximus! Silip nga. Anong ginagawa niyan? My goodness. Ako lang data. Oh, ayun. Ala. Naku, magagalit to. Nawawala eh. Ay, okay, play. Ito. Ba't kasi nakahawak ka sa screen, anak? Eh, paano? Liit naman kasi na kamay.